Di kong kunakon ng titatay nagpatuloy dito dito. Madahan tayo tutulit ata. Baka doon sa balit yung pagturuan tayo. Niya sa bakal mail. Ay na, hanga si Makit syakak sa tayo muli ak. Hindi na itong black out. Ano ganun? Na-balance ka? Hindi ko kanya mama ko na guys. Nam, iti kwanto may kambing ko. Bagod man lang. Siguro, hindi 42. Ay, among bigay ko ha. Yan this end. Oh. Hindi ako lang naman pasimuno dun eh. Makapabisi mo dito tungtungan dantin. Tapos, lagay ito, pansik na yung snow. Ito ko naluto kong tibigas. Tanghalian ko na ng halian bago. Tapos nagpapapawis mamaya. Bakit? Ayun, taren namin yun. Ayan. Ang ganda rin kamera mo, no? Oh? Talaga? Picture yan? Wait lang. Ah, naka ano? Stop over. Makasalpan ka ah. May takwil na ano pang karne. Nga, rabok na gana dyan. Kas dyan na na, dyan nga kuha
Talaga. Ano? Yung central nga sa may gate mismo. No. Di ba nagmagkisabong na yan? Well, no. Pag summer, puro bulaklak lahat. Oh, puro bulaklak, wala kang makitang dahon. Oo. Ganda. Yung para sa munisipyo, colored naman. Ya mo lagamin mo panpansin, dumalagdala na ya mo tumang. Ay, salamat na po. Natasha. Ay, hindi pa pala. Snow White. Sky Plaza. Yun, yung pinuntan namin. Layo, no? Yun, no? Video, kumakain may play. Ano, makakanggana ba ba? Kunak, hindi nagtugaw tayo dyan yung pusko. Ang magaya nakabid na magkumag... Kailangan ta jay. Mala jay. Hindi makainom na ito, fountain. The fountain. Madaya kami makaidin ko. Bayad ah. Nalpasan. Anong pasan? Kanina pa. Pangapasaway pala tayo. Ayun niya. Dire-diretso. Ano ba baka banong magayam? Balat na, children Take mo one. na. Angeline, Elaine Winde. Oh, di ba? Oh, di ba? Ano, Daw. Japan na California. Oh, mangan ka nun, mangan. Karamihan na ngayon, mga panibag, puro checkered. Wait, no. Ay, sa wakas, nandito na kami. Dito na kami sa Baguio, Lion King. Sa wakas. Ops, sa wakas, nandito na po kami. Hanggang dito na lang. Paalam. Parang nag-vlog. Panawan pa eh. Panawan pa. Ops, yaman ni Popcorn. Thank you for watching. Bye-bye.